Hi guys, good day. My name is Jeff and welcome to my channel. So for today's video guys, tama kayo, nakikita nyo ay espasol and gagawin natin to. Ito palang espasol ay originated sa Laguna. Kung halimbawa pauwi kayo ng Bicol tapos gusto nyo bumili ng pasalubong, marami kayong makikita nito sa mga bus stops, tsaka mga shops din na nagbibenta ng espasol sa Laguna. So gagawin natin to for today's video guys. Samahan nyo ako. Let's go! Unang procedure guys, kuha tayo ng pan, tapos prepare tayo ng glutinous rice flour. Maglagay tayo ng 3 cups sa ating pan, tapos saka natin buksan yung ating stove. Set natin yung apoy sa low heat lang, and then haluin natin. Haluin natin siya guys hanggang mag light brown. And ito yung dry ingredients na gagamitin natin, ay pangahalo natin dun sa ating wet mixture sa gagawin nating espasol. And makikita nyo guys or mararamdaman nyo na luto na siya aside from changing of its color. Kasi yung texture niya parang gumagaan, mas nagla-light lalo yung powder niya. Tsaka ma-slide siya unlike pag hindi pa siya luto. Then pag okay na, transfer na natin siya sa bowl. Tapos mag-try lang tayo ng mga 1/3 cups para sa ating dusting mamaya. And using the same pan, lagay uli natin siya sa stove. Tapos maglagay tayo ng 2 cups ng ating coconut milk. 2 cups. And then maglalagay tayo ng 3/4 cups ng evap. And then 1/4 cup ng condense. Ayan. And then after natin maglagay ng condense guys, maglalagay din tayo ng 3/4 cups ng ating brown sugar. Light brown sugar ang ginamit ko. Pero kung meron kayong dark brown sugar, okay yun para mas makulay yung ating espasol. Ginamit ko lang light brown kasi yun lang yung available. And then set natin yung fire or yung heat niya. Set natin sa low medium. Ayan, tama. Low medium lang. Tapos yun, haluin natin to. And then paano lang natin yung yung kakanggata, lutuin natin. Antayin lang natin siyang kumulo guys. And then pag kumulo na siya, saka natin ilalagay yung 1 cup ng ating buko o yung ating coconut strips. Tapos palutuin lang natin siya ng konti. Pag okay na siya, saka natin ilalagay yung ating dry mixture. Gradual lang guys ang paglalagay para mas mahalo natin ng maayos. Ginawa ko ganyan na lang tulad ng nasa video kasi medyo mahirap din siya. Kaya guys, mas maigi kung meron kayong non-sticky pan. Ako kasi wala kaya ito ang ginamit ko, kaya medyo nahirapan ako, pero hindi naman, nagawan ko naman ng paraan. Tsaka medyo maliit kasi yung pan na ginamit ko, kaya medyo hirap, pero sakto lang din naman pala, kaya naiahon din natin. And then pag ganito, sa paghahalo natin hanggang sa magganto na yung ang kanyang texture, pwede na natin siyang isalin. Okay, iihain. And then kumuha tayo ng kahit anong tadtaran. Ako ang ginamit ko na lang is yung silicone pad. Tapos nilagyan ko siya ng nung natitira nating powder para hindi siya masyadong madikit. And then transfer ko siya dyan. Tapos flinatin ko siya hanggang sa lumamig. Kasi ang gagawin natin, parang dito na natin siya ininid. Hindi naman actually ininid. Parang dito na natin siya i-form. So inayos ko lang yan ng maigi. Tapos nag-dusting ako sa ibabaw. Tapos ibabaliktad natin siya para yung ilalim naman i-dusting natin. Mabilis lang siyang gawin guys actually. Ang medyo mahihirapan ka lang is yung paghahalo-halo. Pero parte naman ng pagluto yung paghahalo-halo. At sa pagluto ko, yun actually yung na-encounter ko, kaya siguro hindi na ako masyadong nahihirapan. So yun guys, pagkatapos nating madusting yung ibabaw, ibaliktad natin para yung kabila naman ang itadusting natin. Ayan. Yung tinoasted natin na powder. Hindi nga masyadong toasted pero okay na yan. Tapos pala ginawa ko pala dito, na form na natin pero pinalapad ko ng pinanipis ko ng pinanipis kasi nilagyan ko pa siya ng cheese para sabi ko para may flavor yung ating espasol, hindi plain. Well, meron na siyang buko pero gusto ko pa siyang lagyan ng cheese para may twist. Ayan. So, nilagyan ko siya ng cheese kasi ang gagawin natin, kasi pinalapad ko, 'di ba? Nilagyan ko siya ng cheese tapos ibabalik ko uli siya ganyan. Tapos saka ko uli siya i-form para
ang mangyayari is yung cheese ay nasa gitna. Parang palaman niya. Hindi ko na ginawa yung magka-cut-cut or magi-slice ng cheese tas ipapalaman kasi parang matrabaho. Kasi ang gagawin mo, ika-cut mo siya tapos ipa-flatten mo tapos papalamanan mo tapos ganun uli. So ginawa ko isahan na lang. Grenade ko na lang yung cheese. And then yun, parang pinalaman ko. Then hinati-hati ko na siya, guys. And then depende sa inyo kung anong gusto nyong size na paghahati. Ako ginanto ka na lang. Pero yung espasol, di ba, originally, binabalot pa sa coupon band. Tapos yun pala, guys, eto na yung pan-dusting natin. Yung natitirang powder natin, nilagyan ko siya ng same din ng amount ng powdered milk. Pero nakulangan ako, dinagdagan ko uli ng ganun pa uli. Parang dinoble ko yung kumbaga 1/3, dinoble ko yung 1/3 tapos nilagyan ko siya ng powdered milk. Tapos ito yung pang dusting natin. Ayan lang, roll mo lang siya dyan. Tapos ito na yung magiging niya. Ayan, parang Turkish delight. Ayan yung yung sinasabi ko, parang may palaman siya. Promise guys, ang sarap nung natikman ko. Ayan. Tsaka gusto ko na may gatas yung natin, yung parang ganyan, yung parang pulbos kasi nakakain kasi ayoko nung puro harina lang, walang lasa, kaya nilagyan ko ng gatas. So ito na ating espasol, guys. And yun pala, gusto ko palang i-shout out Levi Cooking and pinsan ko Ate Glenda and Joyce, shout out. And yun, ito na pala yung ating espasol. Try nyo to, guys, promise, ang bilis lang niyang gawin. And then yun pala, hindi ko na rin pala siya binalot sa kupon kasi kakainin din naman. Tapos ayun, yung pang pulbos, nilagyan ko siya ng powdered milk para mas may lasa at mas may linamnam. Promise guys, try nyo to, ang sarap talaga. Sobrang nagustuhan ko and I'm sure magugustuhan nyo din to kasi tamang-tama lang yung lasa niya, yung tamis, tamang-tama lang. Nung una akala ko matamis na matamis. Tapos nilagay ko na yung powder, tapos tinikman ko, tumabang naman siya. Pero nung naging okay na, malamig na, ayun, sobrang tamang-tama lang yung lasa. Pwede nyo rin itong pang negosyo, guys, gayahin nyo na lang. So yun, hanggang dito na lang. Short video lang kasi to. Thank you so much ulit sa panonood. And don't forget to like, share, and subscribe, guys. Thank you so much ulit. Bye-bye.